po si Soned dito sa summertime, naka-headset at ginagamit ang front-facing camera ng iPhone. Magandang tanghali at mainit po ngayon. Naka-headset na naman tayo at ito ang ating back camera or yung main camera para makuhanan tayo. Ako po si Soned, naka-headset at mainit na tanghali lalaban sa inyo. Yapapay, pichapay. Ito pa yung mga pinagsasabi natin tuwing gabi. Dito po natin nila-download ng ating mga manunugal. Hindi, joke lang. Yan, may ilaw. Galing, no? Orange na tayo, no? Kulay orange. Salit ang microphone ito. Manulunok ko. May walkway pa, ganda ng ano. May walkway na nga. Ganda ng tiles po. Ayan sila. Ayan o. Ayan o. Kaya coffee shop lang yan. Tulog ka? Naninilip ka? Ayun sa dalawa.